Ang haba oh. Makagat ka dyan. Banusan yan mga adya. Itaas mo mga baby. Banusan yan ha. So akala nyo maliit no. Dali kuha tayo ng 5 pesos. Banusan no. Napakadami nito. So Gagambang Japan, magmumulti the next day. Sa banusan lang to mga aji. So good size to or OS na to no. Malaking gagamba din to. Derby size mga aji. Good size siguro. Sabihin ko good size no. Derby size to. May load na kasi ito mga aji no. Medyo makapit na siya. Daming derby size to. Good size. Banusan lang yan. Ito naman jumbo. Banusan lang din no. So ito mga aji, mga pinaitlog ko lang to sa banusan no. Jumbo size sa banusan. Ang laki nito. Banusan to mga adya. Ito yung mga bundat na tinabi natin no. Grabe itong mga bundat. Pakita ko na pala sa inyo kasi nangitlog na pala halos lahat no. So 5 pesos lang isa no. So na ng good size yan. Ito nga jumbo na itong nasa gitna oh. Malaki itong nasa gitna. Selection na ng good size yan no. Tapos may mga derby size pa dito na nangitlog no. So wala namang kaso nakaitlog mga adya. Kasi sabihin ko sa inyo, ang gagamba namin kahit nang itlog na nilalaban namin na nanalo naman no. Kasi nasa pag-pointing pa rin yan. Basta ang gagamba na ng itlog, yun nga lang, matrabaho lang no. Ang itlog na gagamba kasi 3 days mong i-condition ulit, hindi pwedeng isa lang agad. So tingnan niyo yung mga nang itlog oh, ang gaganda. Ito yung mga tinabi kong gagamba no. Yung mga bundat, nang itlog sila. Ito yung mga nang itlog na gagamba. Pang hakpite yan, maganda. Sipin yan mga adya. Dito baby, umpisa mo dito. Sipin yan, ito, dito. Sipin nyo 5 pesos lang yan mga adya. Bawat isa dyan. 5 pesos lang no, grabe. Tapos yung mga nilalaban pa natin kanina. Mga 5 pesos lang magagamba to. So matitigas ang kulay pa naman nito. Pesos lang yan. Isa. May mga pang derby pa naman dito mga adyo. Ito halos lahat ng itlog na to mga adyo. Huwag mo nasama to no. Patay na yan. Halos ng itlog na lahat to. Tingnan nyo mga adyo. 5 pesos no. May mga derby size oh. Sige, saan nyo ipasok to mga adyo. Derby size na gagamba to. So makapal pa naman. Matigas yung paa niya no. Hindi siya luno. Makapal siya. Derby size oh. 5 pesos lang. Ang haba oh. Makagat ka dyan. Banusan yan mga adya. Itaas mo mga baby. Banusan yan ha. So akala nyo maliit no. Dali kuha tayo ng 5 pesos. So tignan nyo mga adya. Gano'ng kalaking gagamba to no? So 5 pesos lang to mga adya. Ang bili natin dyan ay 5 pesos. Dali, ayusin natin no. So kayo na lang umusga mga adji no. Kita nyo naman mga adji yung dilaw oh. Tignan nyo na lang yung dilaw mga adji. Tignan nyo sa 5 piso. Ayan. 5 pesos lang yan mga adji. So yan ang banusan no. Kaya suggest ko sa inyo mga adji, kung reseller kayo sa Manila, ang gawin nyo, order kayo ng banusan. Yun nga lang pala. Yung matataba kasi yan halos lahat mga adji na pinaitlog lang natin no. Yun lang. Pag hindi nabuhay yung matataba, kasi doon kayo kikita mga adji.
Kasi nga yung matataba, reject nila yun, no? Alam ba lang? Reject nila yung matataba kasi dito si Jensen talaga. Kasi hindi na siya ship, no? Kung mabuhay to, kasi ano, tignan nyo. Oh, 5 pesos lang yan. Oh, ito pa, oh. Ang haba na 5 pesos niyan, no? Sa banusan lang galing. Yun, oh, mga pang derby size na gagambo. Makakapal yung paa, tapos mahaba, no? So, yan, oh. Kung ano to mga Aji, kung mabubuhay yung gagamba sa inyo, yung matataba, ang laki ng kikitain nyo, no? Kasi nga, pag nangitlog yun pag nangitlog yun, doon nalalabas yung ganda ng gagamba katulad nito. Lalabas na yung pagiging mahaba niya. Yan, lalabas na yung mga ganyan. Tapos lalabas na yung mga ganitong gagambaw. Dati ito ang papangit na ito mga Aji. Ngayon, tigas tignan, no? Oh, masarap pang hakpay. So, yun lang, no? Kung gusto nyo, suggest ko lang sa inyo, kung gusto nyo mag-business kayo ng gagamba, order kayo ng banusa na Jensen kasi may mga OS doon, may jumbo pa doon. So, iba ang sizing ng Tagalog mga Aji. Hindi naman sa minamalit ko yung Tagalog mga Aji, pero maliit talaga yung gagamba na yun. Malaki lang tignan sa picture. Pero yung paa nun mga Aji, punggok, no? Maiksi yung kamay ng mga Tagalog talaga. Unless mas bati yan, buryas yan, na alam mo yun, hindi inuluhan. Talagang kung ano yung gagamba sa mas bati na hindi siniselect ng tao, yun yung makuha nyo, no? Pero kung ganyan, Jensen na lang kayo. Yung malalaki nyo sa Manila mga Aji, reject lang taga dito sa Jensen, no? Basta mataba. So pag napaitlog nyo yun, doon kayo kikita ng pera. Kaya isipin nyo, sa banusan na in-order nyo mga Aji, gag, muntik nyo lang takan yung malaki. Sa banusan na order nyo mga Aji, maglagay sila ng, sabihin nyo, umorder kayo ng 100, ay na 1,000. 5 pesos lang isa, 5,000 yun. So yung 5 pesos na yun mga Aji, wala kayong talo dun kasi madalang yung tangkal sa madalang yung tangkal ng Jensen. Ang tangkal ng Jensen mga Aji, tercera na sa Manila, no? Malalaki ang tangkal ng Jensen kasi mahaba. Ano na natin to. So doon kayo lalamang pa lang kasi doon pa lang sa 5 pesos na yun, ang dali lang i-out nun. Kahit sa bata yun, ibenta nyo sa bata, ang bilis lang nun. Tapos yung matataba, pag nabuhay yun mga Aji, separate nyo agad, no? Tapos pag nakaitlog yun, dun na. Tiba-tiba na kayo dun mga Aji. So, yun lang. Ano ba? So, sayang to. Kasi ito na lang mga Aji, isipin nyo. Yung laman ng banusan ganyan, no? Halos ganyan yung mga gagamba sa banusan, no? Akala nyo maliliit to mga Aji. Mahaba to. Baka nga TM ng Tagalog to, no? Mahabang gagamba to mga Aji. Kasi isipin nyo yung paa nila, oh. Ayan, oh. Yung paa nila mga Aji. Sampay sa balikat. Ayan, oh. Ang haba niya, no? Oh. Tercera ng Jensen to mga Aji. 5 pesos lang to mga to. Ayan, oh. 5 pesos lang mga ganyan, no? So, TM na ng Tagalog to. Pakapag-good size pa ng Tagalog mga Aji. Hindi kasi inaano yung Tagalog mga Aji, pero maiksi talaga yung paa ng mga Tagalog. Iba yung gagamba ng Jensen talaga, mahaba. So, ayan, oh. Tignan nyo na lang yung mga paa nila, sampay sa likod. So, ganyan. Ito mga Aji, marami ang order na ganito kasi nga pang puncher ko or pag kinondisyon natin, maganda yung laban kasi nga mga derby size, no? Maliliit sila. Maganda. So, yun lang po. Again, abangan nyo pa pala to. Lalaban natin ulit to, no? Pero next day na.